Ano po, tapos na yung kain. At yung timpaway ay may ano rin, celebration. Maraming salamat po sa nagbigay ng patagay sa team. Sino yun, Kuya Nut? Sino nagbigay? Si Robin. Maraming salamat po. Ayan. Randy at may Alfonso. Wala pa yung insito. Wala pa yung Hindi pa napapirma ng Wala pa yung insito. Wala pang insito. Wala pa yung contract. Hindi, wala pang insito. Hi guys! Hindi pa napirmahan. Kuya Gatcho! Kuya Jong! Nakasalamin ka na, di pa ako na... Hello, Kuya Gatcho. Malupit. Kagod na. Kami pati wala magkagod, nagganit na. Si bata. Ayos ang video. Music video. May pagkira. Ba't nakalikod ka? May lumipad! Yun! Thank you! Thank you, Vince! Thank you! Galing daw yung Saudi. From Saudi! Oy, bayaran team. Oy, salamat kay Ben! Napaka-supporte! Palitan na lang. Mayroon pa! Inulit! Palitan natin ng hilo. Hilo! Ayan po, kanta si Chin Chin. Post requested song by viewers. Hey! Yung malaki, yung ko, nilagay lang. Kahit nasa gitna, hindi naman uuwi yan. Dapat ang bahay niya eh. Ang music video po. Papa ni Queen. Tinatago ni Palito! Walang tinda bukas. Makalaglag pa din! Kung sino pa ay marunong mahal ay siyang madalas mag-iwa nang di alam ang Paano dahilan. naman may pinapatamaan ka niya na? Sino pa Sino ba yung marunong magmahal ni Iwan? Sino kaya yun? madalas mag-iwa nang di alam ang dahilan. Napasaya mo si tatay! Wala bang kritis dyan? Hey! Paano kang nawala? Ang aming kapiling Tagus! sa mga Tagus! araw pang darating. Merry Christmas! In advance, Happy New Year! Pangarap ko'y ikaw pa rin. Shout out sa mga kalusi dyan! Wala pa babago! Kung ito'y panaginip. Ano po, kumanta na yung ating kalusi! Shout out sa mga kalusi! Pag-ibig ko'y At siyempre maraming salamat kay Kuya Jojo sa banding.
Jojo. Maraming salamat po sa inyo Napasaya ko lahat. si Tatay Kalusi. Oh. Malupit. Oh, ayan o. Alfonso. Aha, hindi lang si Tatay Kalusi, Si siyempre tatay din. si Papa. At Team Bumawaway! Salamat, Malupit. Salamat. I love you. At kaya Arnel, di na nagsasalita. Mayayain po talaga yan si Kaya Arnel. Mayayain yan. Pero masipag yan. At si Papa ni Gwen, si Teacher, at si Tatay, Papa ni Kuya Noli. Yun. At si Kilo. Thank you. Nabuhay ang Pasko namin. Advance, advance. Ay, lumipad! Wala, may lumipad. Jojo. Lupit mo talaga. I love you. Huwag lang hero. At pero, ano po, at yung iba nag-uwian na. Ito, babay na lang. Tagalog muna ako magandang makapo. Pero maloy yan talaga. At minsan-minsan lang naman mag-inom man. Bimbo na akong araw ka na. Love story. Baklog sa payo. At first sight, I feel the energy of sun rays. I saw life inside her. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I do we're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Sinulat na ako ng isang kahon kong kausap. Yan pala, nasa We're diamonds in the sky. At first sight, I feel the energy of sun rays. I saw life inside your eyes. Tonight, you and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I do we're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright. Kaldero. Takip ng kaldero. Sapin bago mo. Oo, sapin. Salamat po muli sa inyong lahat. Maraming salamat. Yan, masaya yung yung celebration. Lupit ni Robin. Uuwi na kayo, di pa nga ako kumakanta ng tawag ng tanggalan. Kumanta ka. Kumanta. Dito man si Tatay.